Hello guys! Good morning! It's Manoy Benito again. So today magluluto tayo ng hulaan nyo. Maasim at ginagamitan ng suka. Well, bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo nang patagalin pa. I-subscribe mo na yan. Please like and share and comment at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Well, yun na nga, sinabi ko, magluluto tayo ng ginagamitan na suka. Meron ito sa Bisaya, mayroon ito sa Maynila, at meron ito sa Batangas. And of course, meron ito sa Bicol. Yan guys. Ito ang tinatawag na sa Batangas ay sinaing. Sa Bisaya ay inununan. Sa Maynila ay paksiw. And of course, sa Bicol ay inunon. Yeah. So guys, actually nagkakaparehas lang naman sila ng ingredients. So medyo nagkakaiba lang sa ginagamit. Pero parehas lang ang lasa. So kadalasang ito noong unang panahon ay linuluto sa paso. Kasi di pa naman uso nun ang mga kaldero. Wala pang kaldero nun, pakulo lang sa paso at ginagamitan ng suka, bawang, sibuyas, luya, at mga iba pang ingredients katulad ng paminta. So, napansin ko, sa Batangas, yung sinaing nila, linalagyan din ng daon ng saging. So, ang purpose nun, para di sa may ulo, sa part lang ng ulo, ang purpose nun para hindi mabasag ang ulo kasi matagal pinapakuluan ang sinaing para pati buto niya lumambot. So nakakadagdag din ng aroma yung daon ng saging at ginagamitan nito ng karni ng baboy na may halos yung mas maraming taba at dinalagyan ng dry kamyas. So, sa Maynila naman, sa paksiw, so naglalagay sila ng cooking oil at suka lang at yung ricado na katulad ng parehas din ang ginagamit sa sinaing. At ganun din naman sa inununan ng mga Bisaya. Well, heto na! Ang ipipisure natin ngayon sa ating ang inunon. Ang pagkakaiba ng inunon, yun yung kung sa ginagamitan ng dry kamyas. Sa Bicol, maglalagay sila ng fresh kamyas. At kung walang fresh kamyas, dinalagyan ito ng kamatis. At binabalot ito sa saging, sa dahon ng saging. So maliliit lang kadalasan ang inuun na isda na ginagamit ng mga taga Bicol. Kadalasan maliliit lang na isda, binabalot ito sa dahon ng saging, pakukuluan. So hindi katulad ng sinaing na matagal pinapakuluan. Well, magluluto ako ngayon ng inunon. Papakita ko sa inyo. Same lang din talaga siya, promise. Halos parehas lang. Wala akong fresh kamyas. Wala akong daon ng saging. Well, meron lang ako dito kamatis. So simulan na natin. Pwede na yun. Papakita ko lang sa inyo ang procedure. Nangangasim na ako eh. Gusto ko saka gutom na rin na tayo. Well, bago natin simulan ang ating pagluluto, alam nyo na yan guys. Simulan na natin ang laban.
mayroon tayo ditong onion, luya, at bawang. Kamatis. Sili. Pamintang buo. Asin, a little bit of sugar, paminta powder, suka, okay, painitin na natin. Actually guys, sa Bicol, yung inon-on, binabalot sa saging. Kaso, wala akong nakitang saging kaya ano lang yan, ganyan lang din yun. So, kung gusto nyo, hindi kayo mahilig sa maasim, maglagay kayo ng tubig. Pero kung okay lang naman sa inyo, mahilig kayo sa maasim, yun na suka, mas the best, mas masarap. Okay guys, takpan na natin, antayin lang natin maluto yan. Ganyan lang kasimple. Balikan natin. Okay. Okay guys, check natin. Wow, sarap. Ano siya guys, isdang labahita. Okay guys, tikman na natin. Nice. Guys, cooking oil. Ayan guys, luto na siya. Okay guys, ito na yan guys. Ganyan lang kabilis ang ating
isdang labahita. Plating. Okay, guys. Paksiw or langhon. So guys, ganyan lang siya kasimple. Tingnan natin, lapitan natin. Okay guys, now, I present to you, this is my final product. Inon-on ng mga Bicolano. Wow, sarap. Actually guys, kulang talaga siya ng daon ng saging kasi yung daon ng saging, nakakadagdag ng aroma yon. Okay, hiram pa na natin yan. Wow! Sarap. Pilig asim. Sana all. Wow! Sarap. So ayun na nga guys, naipakita ko na sa inyo kung paano magluto ng inon-on ng mga taga Bicol. At sinabi ko nga kanina guys sa aking intro na kulang talaga yon. Wala siyang ano. Nasanay talaga ako nagluluto na may daon ng saging, binabalot sa daon ng saging. So ang ginamit kong isda doon ay labahita. Labahita. Wow, sa pangalan pa lang masarap na. Labahita. Sana Well, pag ganung mga luto guys, meron tayong mga option na pwede tayo maglagay ng mga
ibang uri ng vegetable, gulay. So, pwede ka doon maglagay ng ampalaya, talong, at kung ano mang choice na gusto mo na gulay. Pwede guys. Katulad ng mga nagsisilabasang pagkain ngayon. So, marami tayong option para baguhin yung linuluto natin. So, parehas lang din naman din yun. Well, ano pa ba? Yun na guys. Wala na akong masasabi. Wala kasi tong cut eh. Kung anong masabi ko guys, yun na yun. Hindi ko na pinag-aanan to. Itong mga sinasabi ko. Kung anong masabi ko, pag nagkamali ako, wala nang edit to. Yun na yun. Yun at yun na yun. Kung magkamali ako, yun talaga yun eh. Ayaw ko magmukhang ano eh. Kung i-edit lang din naman, parang linoloko ko lang sarili nun. Ini-edit ko lang dito yung ano, tagal ng oras. Yun lang yung saka yung sounds. Pagkatulad ng pagpapakulo guys, doon lang ako nag-edit. Pag-aanoin ko lang siya pag-iiksing ko lang ang oras ng pagpapakulo. Ganun lang tayo guys. So mas maganda yung medyo natural lang yung ginagawa natin. So hindi naman tayo nag-ano. Ang akin lang dito, libang, ngayong quarantine ngayon, ginagawa ko lang libangan din. So, masaya ako sa ginagawa ko, ini-enjoy ko. Well, pag walang work lang, may work din naman kasi. May trabaho tayo. So, pag walang trabaho lang, kaysa naman maghapon tayong walang ginagawa, pag walang trabaho. So, nakakuha tayo ng magandang paglilibangan. Well guys, thank you very much. At kung ano, bago ko tapusin to, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo nang patagalin pa. I-subscribe mo na yan. Please like and share and comment. At pindutin mo na ng notification bell para lagi kang update sa mga bago kong upload na video. Thank you for watching. Bye bye guys, I love you.